So what's up guys? For today's video, mag-unbox po tayo ng bago kong biling phone, which is Vivo V15. So ayan guys, I'm so excited kasi alam naman natin na bagong release lang ito ng Vivo is Vivo V15. At kung hindi ako nagkakamali, last week lang to ni-release, Friday. So ayan guys, let's go to the unboxing. So ayan guys, bubuksan na po natin. So first, may makikita po tayong ganitong box. Feeling ko may laman siyang jelly case tsaka yung SIM ejector. So tignan natin. So andito po yung warranty card natin. Tsaka yung jelly case. Wow, kakaiba yung jelly case niya guys. Hindi tulad ng iba na parang cheap tignan, pero ito ibang iba. So ayan, nandito na po yung phone. Pero bago natin buksan yung phone, tignan muna natin yung kasama niya sa box. So, dito na siya yung pantusok. Yung sinasabi nilang pantusok, which is SIM ejector. Also, quick start guide. So ayan guys. Meron po tayong free na cable adapter, then the USB cable. Also, meron po tayong free na earphones. So ayan guys, wala nga po pala ako nakuhang freebie na iba bukod sa adapter, USB cable, tsaka sa earphones. So ang cheap, no? Hindi sila nagbibigay. Punta na po tayo sa phone, bubuksan po natin. Pero bago natin buksan, lagay po muna natin yung napakagandang jelly case. Thank you Vivo sa binigay yung jelly case ngayon. Maganda. So ayan, parang hindi ka siya. Buksan na po natin. So ayan, nabubukas siya guys. So far, napakaganda siya. Ito yung sa right side, meron po tayo dito yung power button tsaka yung volume. Then sa baba, yung pag-charge yan. Tsaka yung paglagyan ng earphones, tapos yung speaker. At sa taas, meron po tayo dito yung camera, front cam na parang robot. Tapos yung mic. So yan guys, sa bukas na po siya. Settings. Tignan po natin, lalagyan po natin siya ng fingerprint scanner. So ayan, user fingerprint. Unlock. So let's go to the pattern. So ayan, may mga tinatanong siya guys. Sabi, register a fingerprint. Place your finger on the fingerprint scanner on the back of the phone. So, yan lalagay natin guys. Adjust the angle of your finger to scan the edges of the fingerprint. So ayan guys, susubukan natin yung fingerprint. So ayan, bilis. Isa pa. 1, 2, 3. Ganda siya. So punta tayo sa camera. Tingnan po natin. So ayan, maglalagay ako mamaya ng mga pictures din sa camera. Ayan guys, ang liwanag. So yung camera niya po, rear camera, 32 megapixel. Hindi ko sure kung ilan yung nasa front cam niya po. So kapag pupunta natin siya sa front cam, makikita natin yung sliding camera. Ganda, diba? Ganda ng tunog niya.
gusto ko na lang laruin. Ganda. So ayan, magkakaroon tayo ng sample pictures gamit itong Vivo V15. Tapos ipapakita ko sa inyo para magkaroon kayo ng idea kung maganda nga ba yung camera nito. So ayan guys, papakita ko na lang dyan mamaya yung mga sample pictures. So ayan, susubukan naman natin siyang pang vlog. Tatry natin kung maganda bang pang vlog si Vivo V15. So what's up guys, welcome back to my YouTube channel, Denver Biocoro. Don't forget to like and subscribe on my channel. So ayan, tinatry po natin si Vivo V15 sa pang vlog para alam natin kung pwede nga ba siya pang vlog or hindi. I mean kung maganda nga ba siya sa vloggings. So ayan guys, thank you for watching and don't forget to like and subscribe on my channel Denver Biocoro.